Magandang araw po mga kaibigan. Ngayong araw po ito ay magbabarnis po tayo. Una po natin gagawin ay maghalo po tayo ng kulay. Gagamitin po natin wood stain ay mahogany. Kaya adjust ko lang po ito. Gagawin ko po itong mas dark pa. Ang ihalo po natin ay lamp black at tinting color. Yan po. Tsaka po bulleted red, matinting color. Haluin lang po itong maigi. Subukan niyo po kung nag-dark na po yung kulay. Ipahin niyo po doon sa pinahiran niyo yung plywood. Ayan po. Pag kulang pa po, pwede po tayo magdagdag. Depende po sa kung anong gusto nyong kulay. Kung dark ba o light lang. Haluin lang po kung ito mabuti. Yan po. Okay na po siya. Yan na po ang gagamitin natin pang kulay. Pwede na po tayo magkulay ang ating babarnisan. Ito po, tapos na po nating kulayan gamit ang basahan. Itong ating babarnisan. Ang susunod ko pong gagawin ay magtitimpla po ako ng sanding sealer. At ito po ay hahaluan ko ng kulay na ating ginawa. Ito po yung kulay na ating tinimpla. Lagyan lang po natin ito ng konti. Ito po ay gagamitin nating first coating para po magpantay po ang kulay ng ating babarnisan. Pag nakapag first coating na po tayo ng may kulay, ang susunod po nating gagawin ay magtitimpla po tayo ng purong sanding sealer. At ito na po ang ating i-spray. Kadalasan po, inaabot ako ng 8 hanggang 10 patong na sanding sealer. Pag ito po ay natuyo na, pwede na po natin itong lihain ng sagad. Ayan po, okay na. Pwede na po natin itong simulan. Pwede na po tayo mag-spray.
Yan po mga kaibigan. Tapos ko na po itong isprayan ng sanding sealer. Walang patong po ng sanding sealer ang aking ginawa. Para po matakpan ng mga butas-butas ng kahoy. Pagka tuyo po nito, pwede na po natin itong lihain. Pagkatapos po, ay atin na po itong ipafinal. Papakita ko po sa susunod na video kung paano ko po ito ipipinish. Salamat po.